Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Hello guys, welcome back to our channel. Today's video, I'll be presenting to you our newly discovered gadget, Gimbal. Ang gimbal ay smartphone stabilizer. As you can see in the box, this one smartphone stabilizer. Maganda tong gimbal guys sa paggawa ng mga videos. So kung kayo ay video lovers or gusto nyo mag-edit or pagandahin pa ang inyong mga videos, why not na mag-invest sa ibang technology tulad itong gimbal. Pero bago ko naman to binili or mag-invest dito sa gimbal na to, ako ay nag-research muna. So nag-research ako, nagtingin ako ng ibang mga videos kung ano ba yung maganda na para makagawa ng maayos at ma-enhance ko pa ang aking mga videos sa YouTube. So kaya ang nakita ko ay itong si DJI OM4. So kung papansinin nyo, ayan, ipapakita natin sa inyo yung likod ng box. Ito yung likod ng box. Ayan. Yan yung magagawa nyo sa paggawa ng video. Anyway, bago ang lahat, papakita ko muna sa inyo ang laman nitong nasa loob ng ating box ito. So, just wait and sit back and relax guys, okay? So, aking papakita sa inyo ang laman ng DJI OM4 na gimbal. Guys, itong DJI OM4, ito yung brand ng gimbal. So maraming klase ng gimbal kung titingin sa internet, napakaraming klase niyan. So ang aking nakita lang is para sa akin the best na gimbal is itong DJI OM4. Anyway guys, ito updated na tong version na to. Kasi dati DJI OM3 yan. So iba kaiba lang sila dito sa clipping na base dun sa aking napanood sa videos. So yung clippings ang naging update, and let's see guys. So hopefully matuto kayo sa aking bagong videos. Pusa na natin guys. So kamay lang gagamitin ko, wala akong ibang gagamitin kasi madali lang mampusan to. Yung plastic niya, napakanipis lang yung plastic niya pagkabalo. Ayan. So guys, may sa mga subscribers namin, so ang tabay lang kung meron kami announcement na mamimigay kami ng DJI, same brand, mamimigay kami DJI OM4 sa darating na kapaskuhan. So yung mechanics guys, hintayin lang, i-announce namin sa aming Facebook page na Healthy Corner, okay? So hopefully mag-join kayo. Kung ayaw nyo naman makapag-join, so walang problema guys, para ayos lang yun. So ito na siya, akin ang bubuksan. Yan, DJI. Dahan-dahan lang kasi guys para hindi masira yun. So meron pa siyang tape. Tape. Ayan. Lagyan ko na dito yung tape. So ayan. Ito na siya. 1, 2, 3. Nyek. Halo ko yun na. Hindi pa yan guys. So kita nyo. Sabi dito, create magnetic moment. So guys, hindi ko pa pala na i-send sa inyo yung mga parts kasi hindi ko naman siya nabasa lahat na So pakita ko lang sa inyo yung pinakalaman ng gimbal. So ito siya. Yan. Napakaganda nito. Kung kayo talaga ang hilig nyo magawa ng videos, ang advice ko, i-recommend ko sa inyo itong paggamit ng smartphone stabilizer. Kasi kung gagamitin niyo lang ang pagkuha ng video sa pamamagitan ng inyong kamay, so mapapansin niyo yung video niyo is parang siyang paggalaw
kahit anong motion nyo pa, kahit nagalaw pa kayo, may iwasan yung pagkalaw ng paggawa ng video nyo. Tignan nyo guys, ako hindi ko pa alam to talaga honestly guys. So, nakita ko lang to, binili ko, then so be it. Gusto ko siyang subukan, gusto kong i-explore yung aking bagong discovered na di gadget skills or knowledge. So, sa pamamagitan ng ganun din, sa YouTube lang ako nanonood ng YouTube, then nakita ko sila. Tapos, ayan, nakita nyo guys, ito, ayan. Ito yung kanyang pang tripod. Ito, kung mag-ano kayo ng tawag doon, mag-i-video kayo, kumakain kayo, pwede nyo i-video, ilagay nyo ayan, ilagay nyo sa lamesa, then connect nyo lang to. Then, ayan, ito, ayan, dito siya i-connect guys, ayan. Pakita ko lang sa inyo, pero hindi ko may elaborate sa inyo lahat guys na yung, ayan, kita nyo siya, napakaganda yan guys, pero susubukan natin to. Ito na yung susunod na gagamitin ko sa paggawa ng video pag kung saan mapunta, mag-travel man ako or magpunta sa beach or magpunta sa any place here na pasyalan. Ito guys, ito yung sinasabi ko sa inyo, ayan. Ito, yung ilalagay natin sa likod ng inyong smartphone. Any smartphone na tapos magnet siya guys. Magnet yan dito, kita niyo siya, So, kita niyo guys, papakita ko sa inyo. Magnet yan, Yan. Ayan, So, baka worry kayo na pag inilagay nyo yung smartphone nyo rito, tapos minagnet nyo na mahulog. Guys, itong DJI, hindi lang kumbaga design na to sa mga hindi ko alam kung gano'ng kabigat yung pwedeng ihawakan niya. Pero guys, ito lang, sa lang to sa smartphone lang. Huwag niyong ilalagay yung inyong DSLR kasi may ibang gamit doon. Or GoPro pwede siguro. So, malaman natin guys, mag-i-explore muna tayo share ko lang sa inyo yung laman. Kung gusto nyo, ayan, papakita ko na sa inyo sa mga gustong magkaroon nito. Sa December, sa Pasko, mamimigay kami ng ganitong klaseng gimbal na DJI OM4. So, antabayanan nyo lang yung mechanics sa Facebook page ni Healthy Corner. So, hindi ko na may elaborate sa inyo lahat guys. Kasi, at least, pinakita ko sa inyo yung laman ng ito, ano bang gamit ito? Ito yung pang charger. So, ayan, pang charger. Ano bang gamit yan? Pang charger, okay? So, ayan, hindi siya basta-basta guys. So, hindi ko pa siya ino-open Kasi hindi ko pa siya ino-open kasi may mga sticker pa yan. So, pakita ko lang sa inyo later on kung ano siya. Anyway guys, ako gumagawa ng videos. So, nag-i-edit din ako ng videos. So, yung pag-i-edit ko ng videos, hindi ko siya inaral. Hindi ako nagpunta ng course or any short courses. Wala lang, nanood lang din ako sa YouTube, then I explore it, then I try it, and then there is a result. As you can see, may videos now na pabago-bago yung nag-aaroon na ako ng animation, nag-aaroon na ako kung mapansin niyo simula umpisa, ang video na sinimula namin is cellphone lang, then handy-made. Ganyan, sa kamay lang siya, kinuha. A few moments later. Madali siyang hawakan, handy siya. Baka any gagalaw niya. Anyway guys, itong gimbal ginagamit ko ng mga professional na videographer. Kung mapapanood yung mga pelikula, magamit sila ng gimbal. So ibang klaseng gimbal naman sa kanila, heavyweight naman yan. So papakita ko sa inyo yung aking
yung video ng gimbal, kung paano siya gamitin. So, watch out lang guys, ito yung video. Welcome back to KPXN Los Angeles, all traffic, all the time. For those of you heading on home to that special someone, here's some traffic update for downtown Los Angeles. The time is 7:30 p.m. There's a build-up on 110. She's still giving you 请您再次扫码认证，同步乘车信息。 Sarah, you're coming? Dito lang na side. Kasi yung may grid yan, di ba? O, igan mo yung, ano, grid. Hey guys, welcome back to our healthy corner. Isama mo yan behind the camera. May text. Guys, look at this. May ano pa siya, may notes. Ayan, may notes. Stop. Look at this, guys.